me a god. They call me a god. What's up mga ka-extra? This is Papa Sep TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba makita ang loyalty card kay Shopee or paano natin makukuha or makakakuha ng loyalty card kay Shopee, no? So, pero bago lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, no? Paano nga ba natin makikita yung loyalty card kay Shopee, no? So, yun yung pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat guys, is titingnan muna natin yung level by level ni Shopee, no? So, start niya sa guys, sa silver siguro. Tingnan natin, pero di ako sure So, ito na guys, no? So, nag-start siya guys sa classic. Kapag na-open nyo yung nyo guys, Shopee, is mag-i-start sa classic guys, no? So, kapag dito naman guys, sa silver is, kapag kayo, order kayo ng at least 10 na items, no? So, magiging, kayo, silver, no? So, nandyan na din yung benefits ng mga silver holder, birthday voucher, and shipping discount. Yan yung sa silver na loyalty card kay Shopee, no? So, ito naman guys kay gold. Birthday voucher, 7 times shipping discount, and shopping discount. So, tatlo yung kay gold, no guys? So, tatlo yung makukuha nyo kay gold. And then guys, dito next is platinum. So, bago nga pala kayo guys magiging gold card holder is kailangan nyo muna mag-order ng 25 na item na magkakaiba-iba, no? So, yan. Nandito naman tayo kay platinum. Ang nandito guys kay platinum is lahat na, no? So, yung birthday voucher discount, 7 times shipping discount, and Shopee discount, exclusive voucher, and exclusive discount, no? So, 5 yan guys kay platinum. Kapag naka 55 na kayo guys kay platinum na order is magiging platinum na kayo, no? So kay kay silver is 10, kay gold is 25, kay platinum naman guys is 55, no? So back natin, i-home na natin yan kung paano nga ba makikita yung loyalty card natin. So click na lang natin tong me. Yan, so click natin tong me. After nyo maklik yung me guys, i-swipe nyo lang pataas yung swipe nyo lang yung pataas para makita nyo yung Shopee loyalty card natin kay Shopee. Kapag na-swipe nyo yan guys, is makikita nyo itong Shopee loyalty, no? So, i-click nyo lang yan, ako kasi guys, silver holder na ako, no? So, hindi naman ako lagi-lagi nag-order, medyo-medyo lang, di ba? So, click nyo lang yan, and then, ito na yung card nyo guys, makikita nyo yung card nyo guys, silver holder na kayo ng Shopee. Shopee, silver member na kayo, no? So, lagi kayo mag-order dyan, guys, no? Para maging gold kayo or platinum. Tulad nga ng sinabi ko kanina, guys, ito yung benefits ng silver, no? So, birthday voucher and shipping discount. Yan yung, benefits kay Shopee. Kasi silver pa lang tayo, no? Once na nakapag-order tayo ng 10 na piraso or 10 na items sa magkakaiba-iba is pupunta na tayo kay gold, no? So, 4 na lang guys nang kailangan natin ma-order para maging gold na tayo. 1 month lang ata guys or 60 days, no? Bago mag-valid tong kapag lumagpas na kayo doon is wala na. Uulit-ulit kayo sa umpisa. Kaya kung may mag-order sa mga kamag-anak nyo guys, is pwede nyong i-order sila at kunin mo na lang yung bayad sa kanila, no? Para tumas-tas naman yung card membership natin kay Shopee. So, ang advantage nito guys is pwede kayong makakuha ng Shopee credit loan, 'di ba? Nag-i-start siya sa 2,500. Sa akin guys is 3,000 na yung credit limit ko, no? And then may Shopee loan din tayo, no? So S-loan ang tinatawag kay Shopee, which is up to 100,000, no? Pero ang na-approve sa atin ni Shopee S-loan is
10,000, no? So, may mga advantage din, no, syempre kay Shopee, kapag order kayo ng order, no, guys, kapag maganda yung product is kailangan nyo mag-feedback para ma-count yung ano natin, yung points natin, 'di ba? Kailangan nyo mag-customer feedback sa mga item na nakuha nyo, no? So, ayun lang, guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.